konting tulog na lang at sahod day na. Pero aminin natin, naranasan niyo na ba rin yung hindi mo man nakahawakan pa yung pera? Parang hirap na Nakaka-relate. Hindi na lumalabas sa ATM. Hati na agad sa utak mo kung saan mapupunta yung pera mo. Tama ka dyan, Dayan. Minsan hindi din natin mapigilan ang pag-check out ng kung ano-ano online. Tulad na ng sitwasyon na ito. Let's all watch this. Naranasan mo na ba yung tipong kakasahod mo pa lang, pero pagtingin mo sa wallet mo, parang may nag-magic? Saan nga ba napupunta ang pera? Add to cart dito, check out doon, food cravings, isatisfy na agad yan. Hindi pa dyan nagtatapos, may sale sa mall, bilhin na yan. Sa panahon ng ganitong deserve ko to moments, paano nga ba magkakaroon ng tamang disiplina sa paggastos? Ngayong umaga, aalamin natin ang mga praktikal at epektibong tips tungkol sa proper spending habits at matalinong pagbabudget dito sa Rise and Shine Pilipinas. At eto na nga para bigyan tayo ng mahahalagang budgeting tips. Makakasama natin ngayong umaga si Kimi Batallones, isang financial advisor at content creator. Good morning, Kimi, and welcome sa Rise and Shine Pilipinas. Thanks for having me here. Thanks for joining us, Kimi. Eto, gaano ba kahalaga yung pagkakaroon natin ng tamang spending habits sa panahon ngayon, Kimi? Sa panahon ngayon, sobrang halaga na mayroon tayong proper spending habits because of 3 factors. I'd like to call them the APT or parang apat no? Para mas mabilis natin tandaan. But before we go into that, we have to understand kasi habits are the small automatic responses that we have already developed over time. So technically, before emotions and circumstances take over, yung habits that we have help us with our spending. So, ano ba yung, yung habits kasi, di ba, we already have that. Ang tanong is, do we know or alam ba natin kung ano yung good and bad spending habits natin? So going back to the factors, APT, no? A is for accessibility. We have to realize na sobrang accessible na bumili ngayon. Before, pag kailangan mong bumili, aalis ka ng bahay, magsischedule ka, paplano ka, babiyahe ka. Ngayon, kahit nakahiga ka, di ba? Sobrang bilis lang mag-check out. Then P is for pressure. With the rise of social media, sobrang nakikita natin yung next big thing. Tapos nakikita natin yung highlights ng friends natin. Sometimes we feel left out. Diba? Kaya yung urge natin to spend is there. And then lastly, the T is for the triggers. This one is personal to all of us. Kumbaga, baka may kakilala kayo na mas willing to spend if it's for their loved ones. Or mas napapagastos, diba? Pag stressed or pag sobrang happy. So that's why it's important. Okay, so with that being said, yung APT, sa ngayon ba, ano yung karaniwang pagkakamali o yung mga padalos-dalos na desisyon, lalo ng mga kabataan ngayon, pagdating sa spending habit? So pagdating sa spending habit, no, or pagdating sa budgeting, usually wala silang basis for the budgeting. Kumbaga may nakita sila online or nakita nila may ganito for their friends. Wala silang understanding na ito yung current financial situation ko may utang ako, ito lang yung pumapasok, ito yung mga spending ko talaga. O kaya they set extreme goals. Kunwari New Year, magsisave na ako. So from wala kang nasisave at all, tapos biglang gusto mo, 50% ng income ko, isi-save ko na. Parang diet, di ba? Parang bigla tayong nag-crash diet. Yung pagka ganon, we feel na parang nade-deprive tayo, kaya bumabalik tayo to our old ways. Dun sa mga nais magsimula mag-ipon, ano ba yung mga first few steps that they have to undertake para simulan itong kanilang paggagawa ng budget plan, Kimi? Okay, so actually sa mga nakakausap ko, no, isa sa mga reasons kung bakit ayaw nilang mag-budget is number 1, iniisip nila ay it's gonna be restricting for me, di ba? O kaya, Kimi, ayoko mag-budget kasi ang dami ko pang ililista. So what I advise, kunwari gusto talagang mag-start pero ayaw pa ng ganong complexity, I give the formula of income minus savings is equals to expenses. Okay, so ulitin ko lang, income minus savings equals expenses. Kumbaga, pag receive mo ng income mo, magtatabi ka na a portion of it for your savings, and then whatever is left, yun yung pagkakasyahin mo for your expenses. So you can start with that, and then saka lang tayo mag-level up. Okay. Well, from your perspective, as a financial advisor, how do you break a habit?
kasi habit doesn't come out overnight. Okay, so ang minsan ang habit, most of us, guilty tayo dito, yung impulsive buying. So paano mapipigilan nyo? Kasi minsan ganun yung nangyayari, even either sa online or sa mall, pag kami nakita ka, yun nga, pagka sale, 50%, 40%, it seems it's a good deal. But yun nga, nagiging habit na siya. So how do you break that? We have to understand kasi that yung kunwari impulsive buying, we think kasi that the battle starts na nandun ka na magde-decide ka na 50% off. Diba? But actually, habits are formed beforehand. You have to set yourself up for success. So going back to the APT, accessibility, since sobrang accessible na nung mga sale, na yung mga deals, we have to add friction. Paano tayo mag-add friction? Pwedeng i-off mo yung notifications, diba? Pwedeng, I personally set a limit dun sa mga apps ko, yung shopping online apps, para parang may set time lang ako for the day. I also don't scroll yung pagtulog ka na. Kasi di ba minsan na din Diyan ka na papabili. Oo, kasi yung inhibitions mo are so low, antok na antok, tapos parang, it's so nice. Di ba? Yun. So, yun, that's one. And then yung isa din yung sa triggers natin, I suggest two things. Una is the inventory check. Kunwari, di ba, may gusto kang bilhin na damit, you check muna, ano ba yung meron na ako? Kasi minsan hindi natin nare-realize, may doble na tayo of some stuff. And then the 48-hour rule. Right. So, kung sa relationships, di ba may 3-month rule? Bago ka maka-move on. Yes, bago ka mag-move on. Sa shopping naman, before we check out, patambayin muna natin sa cart ng 48 Actually, hours. ang dami na naman ng cart ko. Hindi ko pa rin-check out. Okay. Ayan. So, which is nice. Kasi diba? di ba, yung iba, hindi na tumatambay yung check out agad. So, let it simmer a little bit, no? Nang 48 hours, you'll be surprised how much you'll be able to save. Okay. So, mga 2 araw mo muna patambayin dyan. Patambay. Tapos, ay, di ko pala kailangan. Correct. Kasi baka mamaya, impulse na gusto mo pala, check out ka kaagad. Yung pala, hindi mo naman pala kailangan. Huling mensahe na lang at yung advice mo sa ating mga cars, na nahihirapang magsimula sa paghahawak, at tamang paggastos ng kanilang pera. Yan. So, just like in exercising, di ba, pag ang tagal nating di nag-exercise, tapos nag-exercise na, ang sakit sa katawan. So, same with budgeting and with our finances. We have to execute, to start, and then to have our consistency para ma-build natin yung financial muscles natin. So, yun. Ayan. Well, on that note, maraming salamat sa iyo, Kimi Batallones, sa pagbibigay ng tips kung paano magkakaroon ng proper spending habits ngayong umaga. Thanks, Kimmy. Thank you.